Good morning guys! Welcome to watch my video. Palak man! Sakit tayo to ba kay palak? Ang bilbil yun. Ayun, dili. So, na-enjoy po kami dito guys sa isang beach resort sa Camelan Beach Resorts guys. Dito po sa Taganaan, Surigao del Norte. So, ang mga hindi po pwede maligo ang mga bata dito guys kasi ang lalim. At ito ang mga ano lang po. Ang mga malalaki lang ang pwede maliligo dito guys. So ang mga bata is nandoon lang sa gilid guys. Pwede na rin silang maligo doon sa gilid lang. So ito po guys, ang ganda ng makikita natin na nature. So kamangha-mangha ang mga ano guys, makikita natin dito sa beach na ito. So yan. Kate, delikado na. Madali. Ulit ka? Bidyon ko. Tara mo. Ganun. Yung hindi ano. Excited na po guys ang mga bata na maliligo po sila. So nagantay lang po kami na mag high tide. Ha? So guys, ito po ang Camelan Resort guys. So makikita natin ang ganda-ganda ng mga rocks formation dito guys. Parang ano po ito, mga million years na ano po nila, ang age po sa mga rocks po na ito. So ang dami-dami guys, ang ganda-ganda. Walking around dito sa beach na ito. So ayan, dito sa loob makikita natin ang pamangha mga rock formation. So na-enjoy po kami guys sa paglalakbay po dito sa taas. Ayan, ang ganda-ganda po dito guys, napalibutan ng dagat. Ayan, makikita natin. So ang mga bata ay mag-wear po ng mga life jackets guys kasi ang lalim. Ayan, paakyat po kami mamaya guys dito sa taas para makikita po namin kung ano ang mga arrangement po doon sa taas. So ano makikita natin ang buong palibot ng dagat guys. Tingnan ninyo, ang gandang tingnan. Okay, nandito po kami. So, ayan. Enjoy po kami dito, guys. Sa pag lakbay dito sa taas ng cliff sa resort na ito. So, ayan, makikita natin dito mga rocks again dito, guys. So, mag-ano lang po tayo, mag-wear lang po tayo ng shoes para hindi masugatan ang mga paa natin. So, ang daming makikita namin dito sa taas, guys. Ayan. Pamangha-mangha, parang may cave dito. At ang mga rocks, guys, tingnan ninyo. Mga sharp na ang mga ano nila. So, siguro noon, guys, ito ay nakalubog sa tubig. So, ayan. So, ito po guys, ang makikita natin sa peak
ng clip na ito guys. Ang hirap naman ano guys, lakarin, pero ano, nakaka-enjoy, nakaka-excite po kung anong makikita namin doon sa taas. Ang ganda-ganda po guys. So guys, thank you for watching.